Ang bango. Yung kapitbahay nito, sabihin nila, wow, ang bango naman. Sino kaya yung nagluluto? Tikman natin without sauce. Sarap. Dahil blood ako, nilagay ko na yung ano, inihian ko na, nilagay ko na yung lahat. Good morning, Philippines! Ang aga. Good morning, guys. Ang agang nagwala itong dalawang pusa. Yun si Habs. Oh. Sabi ko, nagtatago na yan kasi sabi ko, enough. Enough. Tingnan niyo yan. Nasa ilalim ng ano. Ito ding isa. Kiispi man ka, Ro. Kulang sa pansin. Roxy? Kulang sa pansin. Hi, Habs. Where are you going? Look, he's going to attack his sister again. Where is she? Hi, baby. Look at her. Hi. Good morning. Good morning, guys. Punta lang ako sa shed kasi nag-ulan. Ang agang nag-ulan, guys. So, it is, what time is it? 6:58. So, punta tayo sa shed kasi umulan. Balikan ko kayo, guys. Open kasi yung window. Yung window, inopen ko kasi maganda yung temperature. Ay, you know ako, guys. Yung pasok yung ulan ba. But anyway, good morning. Ang ganda ng panahon kapag ganito. Look. Tingnan nyo yan si Habs. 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 Dagdagan ko yun yung seasoning ng ano natin, pork. Dagdagan natin ang seasoning. Barbecue. Kunti lang. Yun. At saka lime. Okay, lagyan ko lang ito. Para ano siya, mas malasa. Kasi kunti lang yung nilagay ko eh. Naisip ko, sabi ko, dagdagan natin. So yun, hindi pa rin tayo nagbihis. Ito pa rin yung suot natin. Gustong gusto ko tong lime kasi guys. Kakaiba kasi tong lime. Para mamaya, i-barbecue namin ito, i-grill sa labas. So, I really need to buy a squeezer ng lime or lemon or something. Kasi wala talaga. Paminsan, masayang lang yung lime kasi hindi ko talaga ma-squeeze lahat. Kasi ang hirap. Masarap pag mag-advance yung marination mo ba? Masarap siya. So, gusto ko lang mag-grill. At saka baka yung salad na ano ko, yung lettuce na andun sa garden ko. I think mag-harvest ako. Masarap ito i-roll sa salad. Yung liempo. Meron akong ginamos dyan ba? Hindi ko ginamit. Yung parang una siya na ginamos. Una. Sa Bisaya, una. Kasi yung sa amin, una. Yung parang juice ng ginamos. Pero nasa botelya siya. Iba yung version. Malinis daw yun. Pero hindi ko gusto yung lasa. Para siyang para siyang rusty. Yung taste niya is parang rusty na sabaw. Ayoko parang, aalis sana ako. Mga 1 o'clock. Kukunin sana si Lloydie pero may na-cancel. Kinancel niya kasi may siya, may ganap sila sa asawa niya. So yun, so dito lang tayo sa bahay, hindi na lang ako alis. So ang gagawin ko, mag-barbecue ako ng maaga. Barbecue. Yeah, ilutuin ko yung maaga para lunch. Para meron tayong makain, di ba? Sayang wala si Tami. Sayang talaga. At saka, Independence Day ngayon sa Pilipinas. June 12, 1898. Okay? Hindi ko yun makalimutan kasi memorize ko yan noon nung sa high school ako or elementary. June 12, 1898. Yung Independence Day natin. Day, kalayaan. Maligayang kalayaan ng Pilipinas. Hello po. Mag-grill po tayo. Ang gagawin ko is linisin ko lang yung grill and then lalabas tayo para linisin yung grill.
To be sure I feel. Meron kaming grill sa kabilang bahay. Kaso hindi ko na siya dalhin dito. Maganda yung grill na yun, pero hindi ko dalhin. Bibili na lang kami ng ibang grill. Pero for now, ito muna yung gamitin. Maaga. Ang bango. Mag-aapoy-apoy ito ba? Kasi maraming taba. Ito na siya. Ito na. Sana hindi mag-apoy-apoy, ano? Nakakatakot kapag mag-apoy. Yan siya, guys. Dahan-dahan na siyang naluto. Ang bango. Yung kapitbahay nito, sabihin nila, wow, ang bango naman. Sino kaya yung nagluluto? Yan. Roxy, gustong-gusto niyang yung amoy. Tapos na, guys. So, ito na yung liempo natin. Ikakat ko na lang siya. And then, mag-ano tayo ng dipping sauce. So, yun yung liempo. Nagluto man ako ng kanin, pero tapusin natin itong gawa tayo ng suka. Yung dipping sauce natin. And masarap ito. May ano ba, garlic. Pero wag na nating lagyan ng garlic. Kain tayo. And then, ikakat ko yung liempo natin. Hindi ko man yan makain lahat. Kunti lang yung makain ko kasi ano man, diba? Damihan natin yung sauce. Ang kay Tami naman, kakain si Tami nito pero mas prefer niya yung skin na maging crunchy. So, pag andito siya sa mandi, lutuan natin siya ng parang pata pero binibake. So, yun. I-oven ko lang siya. Yun, oven. And then ito, maraming onion. Yun yung gusto ko. Lagyan ng paminta, suka, at konting asin. Magkatay ng limpyo. Maglimpyo talaga. Limpyo talaga yung ano yun ko. So, yun. Katay ng liempo. Sarap nito eh. Sayang wala si Lloydie. So, yan. Diyan lang yan sa gilid. Sayang wala si Lloydie. Bakit ito umambak na lang ito lahat? Ito. Diyan lang yan. Kain po tayo, guys. Lagyan ko siya ng sili, guys. Oh my God. Ang sarap nito. Let's eat, let's eat. Ibaba natin ito para makita nyo talaga ako. And para makita nyo din itong yan. Oh my God. Ang sarap nito, guys. Tikman natin without sauce. Sarap. Oh my God. Malasa talaga siya.
Mm. Sarap. Hindi maanghang. So, ilagay ko to dito lahat. Ganon. Hala, eh. Ganon. Kinamay ko na, guys. Ay, ako lang naman isa. Yan. Kilawin, guys. Oh my God, ang sarap. Ang sarap. Honest to goodness. Ang sarap niya. Na-miss ko talaga to. Grabe, yung dipping sauce, guys, ba? Parang nasa Pilipinas ako. Shahabs, oh. It's really, really good. This barbecue. And it's really spicy. Go ahead, grab one. It's okay. My husband, he can't leave me alone for a while. He's always texting me. Always. This is crazy. Habs? Sarap. Wala tayong gulay. Kahit ano-ano na lang yung pinasinisin niya sa akin. Manghang. Sarap. Enjoy lang ako, guys, ha. Mag-enjoy lang ako. Kasi sarap talaga. So, guys, almost 3 o'clock na, guys. Lumabas ako para tignan yung kung andun pa yung groundhog. So, ngayon, umalis yung groundhog the other day. Bumalik na naman. Nakita ko, naghukay na naman. Sinira niya yung file ko ng yung mga bato para hindi siya makapasok. Pero, ano talaga itong groundhog? Kakaiba talaga. Kakaiba itong groundhog. Kasi, hinukay talaga yung mga bato, mga bricks na nilagay ko. Hinukay talaga niya. And then ngayon, hukay siya ng hukay. Nakita ko. So, ang lalim na, guys. Ang lalim na, guys. Under the bricks. Under the ano talaga, foundation. Yung isang foundation. So, mag-weekend yung isang foundation namin. Mahugmak ba? So, ngayon, nag-isip ako kung paano ito ialisin. Kasi parang isa lang siya eh. Parang siya lang talaga yung pabalik-balik doon. I think. So, ngayon, ang ginawa ko, alam nyo ba kung anong ginawa ko? The other day, umihi ako.
nilagay ko dun, umihi ako, nilagay ko sa cup. Inano ko dun, pinor ko. Kasi may nakita ko sa YouTube, inihian niya yung ano. So, gawin ko yan every time na iihi ko, ilagay na manimaho yung nag-anso, guys. Yung prawn porch namin, manimahong anso. So, ayaw ko kasi, you know, pag may tao, so, bakit ang baho dito? Yung ganun-ganun. So, ang ginawa ko, naghanap ako kasi 2 bisis ko na siya inahan ng ihi. Yung ihi talaga yung inano ko nilagay, guys, kasi iwan ko. So, yun, guys. So, ngayon, naisipan ko, 'di ba yung ihi kapag matagal ang baho, kapag palagi mo siyang ginaganon mo siya, 'di ba ang baho ng ihi? Ano ba dapat gawin? So ngayon, suka, kailangan kong bumili ng maraming suka, hindi ngayon, bukas. Kasi suka yung ilalagay ko doon palagi. So after that, lalabas na naman ako mamaya. Kapag may nahukay na naman, that means nakalabas na siya. So guys, pag-isipan ko guys, kasi naluka na ako nitong ano. Ginagalit talaga ako nitong groundhog, guys. Tingnan niyo itong ginawa niya. Palagi ko nang kina-cover, ino-open pa rin. Tingnan ito, anong ginawa. Look. Dinigdig talaga niya, oh. Para akong nagluluto. Hi guys, aalis na sana ako kasi gusto kong na-high blood ako eh. Na-high blood ako sa groundhog. Kinover ko na siya lahat-lahat. Nilagay ko na yung ano, inihian ko na, nilagay ko na yung lahat. Yung vinegar namin doon, wala na kaming vinegar kasi sabi pa okay doon yung vinegar pang wala. Pabalik-balik tuloy. Dahil sa vinegar, pabalik-balik. Nilagyan ko ng cover doon talagang, nilagay ko ng mga rocks. Ginanong talaga lahat guys, pati na yung garden na damay. Alis na sana ako para bibili. Ang bibilihin ko is yung hot chili pepper. Yung sa can na sobrang maanghang talaga siya. Hi guys! I will have to remind myself. Come on, night. Kailangan kong i-remind yung sarili ko. I-remind yung sarili ko na hindi ako kakain ng marami every night. It's not good. Parang nahirapan akong huminga. Kahit konti lang yung rice. Kung tumandang-tumanda ako, nahirapan na akong mahilisan yung parang mag-digest yung pagkain. Anyway guys, i-end ko na tong vlog. So, salamat guys sa panonood. Natulog na ako kasi almost 11. Late akong natulog ngayon kasi gusto kong maano yung tiyan ko, yung parang mag-calm down ba. Parang hindi mabigat, pero mabigat pa rin. Mabigat pa rin. So, anyway, so in ko na tong vlog. Salamat guys sa panonood. Kita-kits tayo bukas, okay?